guys! Welcome back to my channel. This is Leslie. For today's vlog, mag-unboxing po tayo ng air fryer. Ayan, Easy Fry. Meron po siya 4.2 liters. Ayan, ang brand niya po, Tefal. So, ayan. No oil cooking. So, check natin. Mag-unboxing po tayo nito. Para ma-try na nating paglutuan. So, binili niya yung malaki na para in case na malaki ang lulutuin ay ito po siya. Diba? Cover na cover talaga siya, guys. Para if in case. Ayan. Color black po. Ayan. So, paano to? So, meron siya ditong ito po. Anong tawag dito? Ito yung, ayan, yung init. Ayan. 80 degrees, 120, 160, at hanggang 200 po siya. 200. And then, ito po yung timer niya. Ayan. Ito po yung timer niya hanggang 60 minutes. Tingnan natin to. Nakita ko pwede din dito mag-bake. Tanggalin natin din to. Ano yun? So, ilalagay lang natin siya. Ang laki niya. Ayan, ito yung loob niya. So, black na black siya, guys. So, pwede siyang pwede rin maggawa ng steak. Ayan, Easy Fry Classic. So, nakalagay dito, guys. Ito yung mga pwedeng lutuin. Ayan. Mga hindi dapat gawin. Ayan, hindi siya pwedeng ilagay sa faucet. Direct. I-microwave. Ito. Or oven. Ilalagay siya sa oven, hindi pwede. Ayan, steel wool. Hindi siya pwedeng yung steel wool. Hugasan to. So, maganda rin yung kulay silver yung pero mas maganda rin yung black para hindi siya dumihin. So, I'm sure matutuwa nito si Alan. Kasi siya malagi magluto ng French fries. Ayan. Actually, nakabili na rin siya ng French fries nung isang araw para iluto niya dito. Sabi ko, ayan, i-review natin muna siya. Ayun guys, syempre, thank you so much sa ating sponsor ng air fryer. Bago lang po kayo sa ating channel, don't forget to subscribe. And bell all nyo na rin po ako para sa coming videos. Thank you so much, guys. Bye!